Sobrang tagal ko na sa internet. Nalagpasan ko na ang konsyensya, ang kalawakan at ang karitan. Kaya ngayon gusto ko malaman hanggang saan abot ng ating motibasyon, ng ating focus. Kasi mga kasano ka pala si Paulo na lagi nakapokus, kaya atin ang simulan. Kaya pre, kala ko ba maaga ka na matutulog ngayon? Ako yung kahapon, nakausap mo kahapon. Ngayon, iba na naman ako. Nakakawala ka ng focus pag iba-ibang tao ka araw-araw po. Tsaka sakit na yan. Tunad! Real kay Chun. Dalawang uri ng lalaki. Isang motivated mag-aral, isang ang daming pangaral. Po! Siya focus yung joke. Na-focus ko yun. Kaya din ako mag-edit eh. Ito yung gusto mag-edit. Ito yung nadidistract ako palagi sa feed. Sunod! Masaya. Hindi! Focus lang! Tignan mo ako! Huwag mo tignan yung video! Huwag! Ako lang tignan mo! Palandalian lang! At ilang padding pa ilagay mo dyan! Ayoko na Iba ako kahapon! Gusto ko na uli ng dede! Aray! Nabong! Kaya anong tunay na malakas. So, motivated siya. Panandalian lang dede. Ang memes ay pangkahabang buhay. Sunod! Motivated ka pa ba? Comment na focus kung motivated ka pa. Pa-rate po please, ano po kulang. Bilis gago. Ang hirap gayahin niya. Grabe, Dempsey roll yan oh. Oo, siya. Bilis. Di ba pagod ba eh? Hindi pa ako inihingal eh. Ang kulang lang, hindi yan kulang. アメリカンボクシング界いにしえのブロテンプシール Sunod. Galing kay Muhum. Ay, pero. Nasobra niya sa focus. So kayo nakachill lang doon yung nagbabaka. Hindi niya kaya. Panggising yan eh. Sunod! Galing kay Sanduke. So, 25 guys. Established dominance. Tunay na nakapokus na sa kagustuhan, di ba? Ang babae ay panandalian, ang lalaki ay panghabang buhay. At ihian mo pa yan. Hindi yan mabubuntis. Sunod. Nakakasira ng focus yung ginawa ni Tito Bobaron. Ang pinakamahirap na kalaban sa lahat. Hindi lang modules. Isa pa, memes. Memes siya kabastos. Ang dami nakakasira ng focus. Ayoko na H2O paturo. Please. Parang hawa mo na. Ayaw mo to sa akin. Hi guys, so may gusto po akong sabihin sa inyo. Kasi kahapon ko pa, nung isang araw ko pa to iniiyak. Hindi ko alam kung paano, Iba na yung kahapon sa ngayon, di ba? Tama. Kasi buntis ako, pero tinatakbuhan ako ng lalaki. Tinatakbuhan niya ako, ayaw niyang panagutan Ako, motivated siya ang dami tumakbo. niyang masasabi, ganon. Iniyak-iyak ko, hanggang sa ang dami niyang nasabi, gusto niyang ipalaglag, ganon. Okay. Tatakbuhan niya yung responsibilidad niya, ganon. Focus Alam lang. mo, Kaya mo yan. Ilaban mo lang ate. Sinasaktan mo Suportado ako, ka. nibubugbog mo ako, ang dami kong pasasayo. Inayaan ko lang yun kasi hindi nga ako nagsumbong. Kasi nga, pagka magsusumbong ako, nagmamakaawa ka sa akin, di ba? Nagmamakaawa ka na. Huwag naman please, ganon. Lagi mong sinasabi sa akin yun. Tapos ngayon, meron to, tatakbuhan mo ako. Gago ka. Ang abrupt naman ng putol na yung bad trip. Ito yung jowa niya. Christina Aguilera Sandali lang. Fake news to ha. Paano ka tatakbuhan yan? Para madali habulin yan. de la Rosa Carrilla Ikaw ba yung buntis o siya? Galing sa isang lalaking payato to ha.
Nakapokus yung lalaki, diretso sa pinto, palabas. Focus lang. Iwan lahat, kahit nabuntis mo pa. Dapat yung lalaki din nadadali sa mga ganyan Basta sabihin, pok, yun know, lalaki. Dapat, pareho yung pagdadaanan niya, hindi pwede isa lang. Yan yung hirap pag ikaw yung babae, di ba? Dala-dala mo yan Ilang buwan ba pinalaki ng lalaki itong tiyan niya, ha? Focus kumain, lahat na matataba. Lagot. Siguro nung nabagsakan siya, hindi na siya makagalaw Sunod. Yan kay Michael Aldrin. Yon! Focus lang! Naggilas! Kahapon hindi gilas, ngayon gilas na. Iba na tayo ngayon. Oh! Upo! Battle of the YouTubers na hindi ko pa nakikita. The others. Isang siko, 5 episodes agad. Kung ito lang yung lalaki minahal mo ate, di ba? Hindi ka pa iiwan yan. Hindi iwan lahat, pocha. Pag nabuntis mo, iwan lahat. Ito hindi ka iiwan ito ate kung ito nakabuntis sa'yo. Basta hindi ka pamilya. Kakagawa ka pa ng pamilya. Galing kay Pew. Yes! Focus lang! Motivated tayo! Ngayon ko lang gusto mag-iaso. Au! Ay, nako. Puro kabastusan. Galing kay Mark. Kumonting viewers sa stream. Oh, no. Focus lang. Yan ang hinahanap namin Miss pakisabi sa demo. Tama. Motivated kami sa dalawang paraan na yan Anong gagawin namin, di ba? Alam ni Zenitsu yan. Si Zenitsu to, di ba? Kaya ito lang pag nakahawak na yung mga espada namin. Sige, ilabas mo! Galing kay Ben. I'm built different. No, I'm built different. Oh! Yo, tap. Focus lang, lalaki. Ano ba? Kahihiyan ka. Kahihiyan. Ano sabi ko sa'yo? Sabi ko, tignan mo lang ako. Hindi ka nakikinig. Sunod. Magod na ako mag-focus para sa inyo, Nezumi, Ushi, Tora, Usagi, Ryu, Heavy, Uma, Hoshiju, Saru, Tori, Inu. Focus! Ang pinakamalakas na technique. Motivation no jutsu. Sunod. Bakit ang tagal niya mag-reply? Siguro busy yan sa ibang babae. Ayan, napanood ko na. Basta ako sa bintana namin, putang ina. Focus! Kaya mo yan! Motivation! Kasi nga, umuulan sa labas. Okay. Saka hindi nakabukas yung pinto, nakasara. Tama nga naman. Pag nakabukas yung ito, nakasara. Iba na yung kahapon sa ngayon. Tama? Ako sa bintana. Yung bintana namin, parang may mga metal na ganito. Oo nga naman. Hindi niya napag-aralan kanina. Ikaw siguro yung dada kanina nung nag-aaral ng module Tulad! Yes, I'm a simp. Wala ako naiintindihan! Tama. Sunod. Kali kay Andrian. Kung ang Tagalog ng ship ay kambing, kailan kaya ako makakaranas? Ano ka dito? Bigyan lang katang lambing. Okay lang yan. Okay lang ang lahat. Ano ba? Focus lang. Aral muna. Darating din ang lambing. Darating din yan. Sunod. Leche. So, si Moira ba to? Kaya ang creepy mo. Ang galing sa deep web na ewan. Alam mo na, masaya ka na. Tangina ko, Hindi! inagawa sa akin si Kate. Focus lang! Sinusulan mo lang siya. Tangina mo, Bakyo. Pagbali ko kayo ng kapatid mo, tangina mo, Jordan. Tangina mo. Inagaw mo sa akin si Kate, tangina mo. Ano ba, Kate? Pati nga si Mark, Chris din Gusto mo ikaw lang. Tangina mo. Fuck you. Napakasakit. At least hindi niya nabuntis. Yan ang mahirap na nabuntis Ibang motivasyon na ang pagtakbo. Alam ko na ako. Kaya naiintindihan ko na paano ka nabuntis, ate. Ito ba yung suot mo? Mukhang ito yung napaparami rin ng kain yung lalaki ng Big Cheese Meal. Tunaw yan. Tunaw yung hiwa na yan. Dok, pwede magtanong paano nyo malalaman kung Dok? Dok! Ano to? Hindi mo sinagot yung tanong ko, Dok. Dok naman Edited ba yun? Ano kay Jalroy? Ayoko na. Tanggal na motivasyon ko, Lente.
Nakaka-focus ka pa ba sa akin? Ayoko na, sunod. Kali kay lazy yan. Butas. Yan ha, ito yung edits ng mataba kanina. POV. Pinakamalalim na balon. Tubig ba nasa dulo nila? Feel ko tubig eh. Tagal. Jump scare ba to? Trust issues na ako sa mga ganito. Tangina lang. Putang. Namo! Namo ka, leche. Sunod. Galing kay hindi ako. Siya. Everyone keeps say Agoy, nag-meme na naman si Idol. Tama. Lahat ng memers. Memerists. Naiintindihan yan. Ang kalungkutan na to. Gusto lang namin ng lambing. Kaya kami nagiging shitposter eh. Hayop. Ay, sample. Isa lang ba yung archive ng mga to? Sunod. Galing kay Arpileda. Agoy, nag-memes na naman si Idol. Galing kay Surya. Nasobrahan sa focus si Kuya. Sunod. Nag-evolve na mga. Matagal na kami nakapokus dyan. Dapat mo dito. Matagal na kami nakapokus. Pag nakapokus ka dyan, buntis agad. Galing kay Marvin. But if you close your eyes. Ayo. Pwede rin ako dyan ha. Sige mo rin ako pa. Huwag nyo lang kasarapan kayo. Makakasira ng focus. Buo siya motivasyon! Pag narinig ko to sa gym, masisira ang motivasyon ko magbuhat. Galing kay Kyle. Kasi hindi ako nag-iisip eh. Basta ang alam ko lang, What? goal ko. Napakahirap yan! Napakahirap ng Kahit goal mo. anong mangyari dito. At bagsak sa modules! Wala akong pakialam sa Kahit inyo. yung Facebook sa Pag may taong Gedli. hindi makasama, iwan. Iwan lahat. Kahit pamilya mo pa. Kahit buntis ka pa. Kahit pamilya mo pa. Dapat walang negativity. Kunin mo yung goal mo. Aba, kahit may boss na babae dyan. Bumagsak ka, ulitin mo. Ulitin mo. Paano pa, Hanggang sa magsawa sila sa'yo, kuhanin mo. Baka Miss Pag Perp yun ang din naman mindset ako ninyo, bakit. Yung mga kaibigan ko eh. 100% success. Sige, mangarap tayo. Sunod na pangarap. 有啥来的世界對答比灌溉，等愛等結果都 Naghahanap lang siya ng lambing. Bakit ba? 不明言。 Akala ko. Okay na. Focus, ma-motivated na uli ako. Patapos na tayo. So kung mag-itong wholesome eh. Paulan laki pa rin. Hindi! Focus lang! Sunod! Focus! Kayang bayaran yan. Sa tamang panahon. At nag-beams na siya. Pwede bang manay ugoy? Nag-beams. Ito ba yung bagong trip ng mga memers ngayon? Okay. Galing kay Theo. Itanong mo sa best friend ko. Itanong Nasira yung motivasyon ko sa video na sa kanang tapusin. Ano yun? Okay. Motivated pa ako. Sige, tuloy. Kaya pa to. Goal ko. Focus. Wala akong pakialam sa inyo. Pag may taong hindi makakasama, Iwan. kahit pamilya Nabuntis mo mo pa. kahit sino yan, kunin mo yung goal mo. Galing kay South Garbage. Pilitay Paulo Luban Cancel. Paulo Terugatasin. Yep. Kaya focus lang. Focus lang tayo sa ating gusto. Iwan lahat yan. Haters, iwan. Bashers, iwan. Wala tayong pakialam. Pahuli, galing kay Mesa Lamesa. Kanina Mika Salamanga ngayon. Mesa Salamesa. Sopas! Sopas! Kala ko naman lo-fi yun. Sopas! Motivated siyang kumain ng sopas. Sige ka pa, ikaw na lang gumawa ng sarili lo-fi na sopas dyan. Sa Gedli, agad nag-outro tayo. So, kung natatapos yun, kung focus kayo at motivated na tapos yung video na yun, huwag nyo kalimutan like, share sa mga hindi pa nakapokus yung friends at huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paolo Lamama.